So, nagbabalik na naman ako para ihatid sa inyo ang panibagong labanan na naman ng mga cellphone. Dito naman tayo sa Battle of the Mid-Range Phones. Specifically doon sa 15,000 to 21,000 peso price range. Tara, bardagulan na to. So para sa video na to, ang mga sinama natin ng mga cellphone ay ang Samsung Galaxy A34, ang Honor X9A 5G, Xiaomi Redmi Note 12 Pro, Poco F5, at saka ang Realme 10 Pro Plus. Pero syempre, bago natin simulan ng ating video, sana naman mag-subscribe kayo dito sa Alvin Tries Tech para sunod-sunod lang yung mga videos natin katulad nito at ang ating mga phone, laptop reviews at syempre ang mga tech guide na rin. Hindi ko na papatagalin pa, ito na ang Battle of the Mid-Range Phones. So again nga, itong mga phone na to nag-range from 15,000 to 21,000 pesos. Simulan muna natin mula sa kanilang design. At sa design, ito nga, again, subjective na naman to. So papakita ko yung design ng ating mga phones dito sa video at kayo ang magde-decide kung ano ang magugustuhan nyo. Para sa akin, Samsung Galaxy A34, kung ang habol nyo nga ay yung minimalist na design, pero kung ang habol nyo ay yung mas flashy or mas kakaiba, ang pinaka-pick ko dito ay ang Honor X9A 5G. Talagang kamukha niya lang yung mga flagship devices na na-appreciate ko talaga, lalo na yung ibang phones dito sa listahan, medyo magkakamukha yung itsura, so na-appreciate ko yung uniqueness ng ating Honor X9A 5G. Dagdag nyo pa dito na hindi actually kasama doon sa mga results natin na ginagawa or testing, yung tibay ng Honor X9A 5G. Di naman natin malilimutan yung drop test na ginawa natin with the Honor X9A 5G na napatunayan nyo naman na isa talaga siya sa pinakamatibay na phone na pwede nyo makuha ngayong 2023. Moving on dun tayo sa display ng mga phone na to. At pagdating sa kanilang display, ang Samsung ang gumagamit ng Super AMOLED display. Ngayon, if malaking bagay to or hindi, depende yun sa inyo. Kasi the rest din naman ng phones dito sa ating listahan ay gumagamit ng OLED or ng AMOLED display. Moving on, if malaking bagay para sa inyo ang screen size, ang pinakamalaki sa lahat ng to ay ang Realme 10 Pro Plus, pero medyo kasunod na nito yung ibang mga phones sa ating listahan with the Samsung Galaxy A34 being yung pinakamaliit na screen sa kanilang lahat. However, pagdating sa brightness, lalo na yung iba sa atin mahilig gumamit ng phone sa ilalim ng arawan, ang may pinakamaliwanag na screen sa lahat ay ang Samsung Galaxy A34. With the refresh rate, lahat sila nag-offer ng 120Hz na refresh rate. So, ayun, tayo sila sa aspect na yun. Ngayon, doon naman tayo sa audio ng ating mga phone. Honor X9A 5G lang ang nag-offer ng mono speakers. The rest ng mga phone na to ay gumagamit na ng stereo speakers na ako talaga gusto ko, lalo na kung habol nyo yung immersive na experience kapag nanonood kayo. With battery capacity naman, lahat sila ay merong 5,000 mAh battery with yung Honor X9A 5G na mas mataas ng slight with a 5,100 mAh battery capacity. Syempre, test natin lahat ng mga battery nila kung gaano nga ba sila katagal at ang may pinakamatagal na result na nakuha natin mula sa ating Realme 10 Pro Plus. The rest ng mga phones medyo dikit-dikit na lang with the Xiaomi Redmi Note 12 Pro being yung pinakamababang result mula sa PC Mark battery life. If in case naman magcha-charge kayo mula sa inyong mga phone, ano ba yung may pinakamabilis sa charging speed sa kanila? So nag-offer ng 67W charging ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro, Poco F5 at saka ang Realme 10 Pro Plus. However, pagdating sa charging speed, ang may pinakamabilis sa lahat ng to ang ating Xiaomi Redmi Note 12. So kung kayo ay on the go or habol nyo talaga pinakamabilis charging speed, get the Xiaomi Redmi Note 12. May pinakamabagal na charging speed ang ating Samsung Galaxy A34 na hindi naman surprising kasi siya yung may 25W charging, and para sa akin, medyo safe din kasi yung ganito para mas ma-preserve natin yung battery health ng ating mga phone. Moving on, dun tayo sa kanilang camera. At sa lahat na to ay may pinakamataas na megapixel count ay ang Realme 10 Pro Plus. However, syempre, again, subjective to guys. Hindi naman porque may pinakamataas na megapixel count yan ang pinakamaganda. Syempre, sa lahat ng mga phones na to, tinest out din natin yan para ma-compare natin or para ma-compare nyo mismo kung ano ang pinaka-nagustuhan yung output. So, sa lahat ng phones na to, nag-take tayo ng main camera, and at this stage kasi ng price level ng mga phone, actually maganda lang talaga yung performance nila when it comes to main camera. Lalo na kung abandoned pa yung lighting mo, for sure maganda ang mga photos na matitake mo. Mag-iiba-iba sila ng color output, pero when it comes to detail at saka dynamic range, for sure maganda naman lahat. May mas maganda lang talaga ng onte sa iba. Ngayon, kapag nag-zoom ka naman, ito ang magiging result nila.
Sa lahat ng mga phones na to, lahat sila nag-offer ng ultra-wide lens. So maigi na ma-compare din natin yung mga shots nila at ito ang nakuha ko ng mga result out of these phones. If sakali naman na mahilig kayo for night photography o kaya low light photography, ito naman yung mga results natin. And again nga, at this price range kasi talaga maganda ang performance nilang lahat. Yung iba lang, meron tayong mga phones na kahit hindi ka nagna-night mode, maganda ang result nila. So syempre, i-take note nyo na lang yan. Kung gusto nyo ng mas in-depth na camera review about these phones, syempre may mga specific reviews ako about them, i-check out nyo na lang yan dito sa channel. Ngayon, kung sakaling mahilig naman kayo mag-selfie, ito yung mga nakuha natin. Actually, dito nag-iiba-iba kasi may mga phones lang talaga na mas pina-priority nila yung rear camera over doon sa selfie camera. And then finally, para naman sa video quality, ito yung mga nakuha natin mula sa mga phones na i-compare natin. So, hindi lahat sa kanila nag-offer or hindi lahat sila pantay-pantay pagdating sa stabilization. And para sa akin, when it comes to video, dito talaga nagkakatalo, especially for phones at this price range. May mga phone na nag-offer lang talaga or nakafocus lang talaga sa photography. May mga phone na nag-offer ng mas magandang stabilization, pero somehow medyo nagsisacrifice ng konti para sa kanilang photo quality. So again, depende yan sa priorities nyo and also sa kung ano yung magugustuhan nyo mula sa mga results na pinakita natin. Medyo grain of salt na lang mula sa mga pinapakita ko ng mga footages, pictures. Dahil syempre, ayun, depende pa rin yan sa lighting natin, depende sa panahon, na magkakaiba rin talaga ang timpla ng mga camera. Minsan kasi may mga camera tayo na sobrang ganda mag-perform in good lighting, tapos talagang hirap na hirap in low light photography. And meron din tayo mga phones na well-balanced. Hindi sila yung pinakamaganda in good lighting, pero hindi rin sila yung pinakahirap in bad lighting. So again, check nyo na lang yung results. Kayo bahala mag-judge niyan, guys. Kasi sabi nga nila, beauty is in the eye of the beholder. Ngayon, doon naman tayo syempre sa kanilang raw performance o doon sa performance na offer ng mga chipset nila. Ito guys, lahat ng mga phones na to, naglaro ako tapos tinest out ko yung mga games at nag-benchmark tayo. Simulan muna natin sa benchmark nila. So for our phones, lahat sila actually medyo magkakalapit ang mga results na nakuha natin, na ang clear winner talaga ang Poco F5. Mas mataas lang ang nakuha niyang results overall across sa ating mga benchmarks. Minsan mas mataas by 20% or 30% or katulad na lang sa Antutu na halos 40% ang increase versus doon sa ibang phones na tinest natin. So if sakaling ang priority nyo lang din talaga yung gaming performance at saka performance ng chipset ng phone nyo, definitely yung Poco F5 ang nanguna dyan. However, ayun nga, pagdating sa ibang mga phones na na-review natin, medyo magkakalapit na lang ang results na nakuha natin. So para sa akin, negligible na talaga yung mga 10% or 5% difference nila when it comes to performance. So other than the Poco F5, medyo kahit anong phone actually doon sa apat, okay lang naman pagdating sa kanilang chipset performance. Finally, syempre, dito naman tayo sa storage options na na-offer ng mga phone na to. So, depende rin yan kada model. For the Samsung Galaxy A34 5G at saka sa ating Xiaomi Redmi Note 12 Pro, para sila nag-offer ng 8 plus 128 at saka 8 plus 256. If ang habol nyo sa phone ay yung talagang storage capacity lang, syempre, nakakapag-offer sila ng mas magandang option sa inyo. For the Poco F5 at saka Realme 10 Pro Plus, pareho silang kayang mag-offer sa inyo ng 12GB RAM with 256GB storage. And if ang habol nyo ay yung mas mataas na RAM at saka mataas na storage, ito yung magandang options na para sa inyo. For the Honor XA, isa lang ang option niya with 8GB RAM with 256GB storage na maganda kasi kung i-check nyo ang price nila. So ayan, ilabas na natin ang price ng mga phone na to. Ang Honor X9A ang pinakamura mula sa mga phones na i-compare natin. Again nga, price range to guys. So ayun, medyo lugi ang Honor X9A dito. Considering na 16,990 pesos siya at yung pinakamahal mula sa ating listahan nagkakalagang 21,990 pesos for the same storage option. So kung sakaling habol nyo yung sulat talaga na storage option, maganda ang Honor X9A. If ever nahabol nyo yung pinakamurang phone, ang pinakamura sa lahat ang Honor X9A 5G at saka ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro. Pinakamahal actually ang ating Realme 10 Pro Plus 5G, pero ito kasi yung pinakamataas na storage option niya. So again, itong mga presyo na to depende sa budget range nyo when buying phones. Huwag nyo namang i-stretch out ang budget nyo masyado para sa isang phone, lalo
lalo na kung talagang very strict kayo sa budget or hanggang dito lang talaga ang kaya natin when it comes to budget. Ngayon, comparing all these phones, from my experience guys, gaming tsaka camera, at this price range kasi lahat naman sila ay nakakapag-offer ng magagandang performance, camera at saka gaming wise. Of course, merong ibang mga phones dito na mas mataas yung advantage over the other, pero ayun, sometimes or madalas na madalas, it comes at a cost. Kasi yung may pinakamagandang performance or overall performance mula sa mga phone na to, ang katulad ng Realme 10 Pro Plus 5G at saka Poco F5 na maganda naman both yung camera at saka gaming performance, however, sila din yung pinakamahal mula sa selection natin. So, dedepende na lang yan sa kung ano yung budget nyo at kung ano yung mga priorities nyo mula sa phone. I suggest para makapili kayo ng phone mula sa ating listahan, ilista nyo yung mga priorities nyo according to hierarchy at kung sino yung mga nanalo mula sa mga factors na yun. At finally, yun na ang video natin para sa Battle of the Mid-Range Phones, yung ranging from 15,000 to 21,000 pesos. And hopefully, nakatulong ang video na to na mabigyan kayo ng idea kung ano ba dito sa mga phone na to yung maganda or yung saktong-sakto talaga sa budget nyo at saka sa priorities nyo. And syempre, yung design na habol nyo sa isang phone. Syempre, kailangan rin nating i-take into account yung UI ng mga phone na to. Kasi yung iba sa atin ay very particular sa UI and also pumapasok din dito yung brand loyalty. Di naman natin kayang i-deny na, again nga, brand loyalty plays a big part lalo na kung hiyang ka na or komportable ka na or maganda yung experience nyo mula sa isang brand. So again nga, check nyo na lang yung mga results natin, yung mga test natin, at saka yung mga specific reviews na rin na nakalagay sa aking channel para lalo nyo pang malaman kung ano ba dito sa mga phones na to na nirelease ngayong 2023 ang phone na para sa inyo. Finally, sa mga phones na to, katulad ng last time dahil mahal na mahal ko kayo at umabot na tayo ng 4 years dito sa YouTube, buhay pa rin ang channel. Syempre, magpapag-giveaway ulit tayo. So, magsigaw naman kayo. Gusto ko marinig yung sigaw nyo. Okay, sana sana sumigaw kayo. Anyway, ang ipapamigay natin out of all these phones, kasi yung ibang phones dito, hiram lang talaga, ang ipapag-giveaway natin mula dito sa video na to ay ang Xiaomi Redmi Note 12 Pro 5G. At kung sakaling gusto mong sumali sa giveaway, syempre ang mechanics natin, huwag mong kakalimutan na mag-subscribe dito sa Alvin Tries Tech. Syempre, i-like mo ang video na to, tapos i-share mo na rin sa iyong Facebook profile at i-set mo yan to public. Next naman, i-follow mo rin ako sa iba't iba ko pang mga social media accounts, specifically Instagram, Facebook, at saka TikTok. Ilalagay ko yung mga link niyan below. Ang draw date natin, ilalagay ko sa ating description. Tapos, finally, i-announce ko yan sa Instagram story. So, syempre, abangan nyo yan sa Instagram ko. Anyway, yun na ang mechanics ng ating giveaway. Ayun, thank you so much sa lahat ng mga sumuporta sa Alvin Tries Tech. Grabe, 4 na taon na tayo. Ang tagal ko na rin nag-YouTube. Anyway, hopefully nakatulong ang video na to para mabigyan kayo ng idea kung ano ba ang phone na dapat nyong kunin or somehow mapanatag kayo kung nakabili na ba kayo sa mga phones na to. Mapanatag kayo kung tama ba ang decision nyo or okay din naman ang phone na nabili nyo. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button below. I-hit nyo ang bell icon para tuloy-tuloy lang yung mga videos na katulad nito, yung mga tech reviews natin at saka tech guides. And then, i-like at i-share mo na rin kung sakaling nakatulong sa'yo ang video na to. Finally, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.